Hindi yan, ano yan eh, yung kulay black yan, hindi ba yung maasin na ano? Hindi, iba rin, red. O yung pink na, tapos pagka ano hinog na kulay black. Hindi, iba yun. Isip kasi tawag naman sa amin, nilalagay sa bagoong. Isip. Pero alam mo yung sa isip, sa eskwela na may ganun dati. Isip, tapos nilalagay sa bagoong. Parang balik to yun ako nga, no? Ayun, kalabaw. Ay, magkaibang kulay ah. Ngayon ko pala nakita ng brown na kalabaw. Ay, baka. Yung isa na yun, may sumay. Baka pa rin yun? Ay, parang na may bata parang deer, oh. Sino may bata? Tingnan, parang deer. Hindi na matanda na. Kaya ang bata lang. Alam ko meron na-extinct na type ng ng kalabaw, yung 1 meter yata yung haba ng sungay. If may pinakitang photo. If I'm not mistaken, banda rito yata yun. Time ni Marcos yata, something na extinct. Sa Philippines lang yun. Sobrang haba ng sungay na kalabaw. So, hindi ko sure, basta parang hinaharangan yung daan. Na-extinct na daw. Nakita ko sa old photos ng parang box sa dito sa Philippines. Hindi ko sure. Siguro most likely na nakahunt or something. Panahon pa ng hapon or something. May picture. Pag lumalakad daw parang hinaharangan nila yung daan. Tayo ba, huwag mo na kayo magbanggit.